Matapos ang impresibong 5 sunod-sunod na panalo sa Amerika, ay nabigyan agad ng pagkakataong makalaban para sa bakanting IBA World Super Flyweight title itong Pinoy na tubong Sibunga Cebu City na si Bruno Escalante. Makakalaban niya dito ang maangas din ang Mexican-American na si Michael Ruiz Jr. May record itong kalaban na 9 wins, 3 losses, 1 draw, 3 via knockout, habang 10 wins, 1 loss, 1 draw, 4 via knockout naman ang Pinoy. Sa press con pa lang ay mainit na agad ang harapan ng dalawa. Mapapansing mas matangkad itong kalaban. 5'4 ang height habang 5'2 lang ang Pinoy, pero walang kaba na pinalaga ni Kabayan itong maangas ng Mexican-American kahit matangkad pa ito. Naging maaksyon ang laban ng dalawa na ginanap sa California sa Amerika noong December 2013, palitan ng mga kombinasyon at mga patama ng mga solido. Naging dikit din ang bakbakan nila na umabot sa sukdulang 10 rounds, pero nang inanunsyo na ang hatol ng mga hurado ay tila di matanggap ng kalaban na siya ang natalo sa bakbakan. Nakuha ng Pinoy ang panalo via majority decision at hinirang na bagong IBA World Super Flyweight Champion. Ating balikan ang labang Bruno Escalante kontra Michael Ruiz Jr. Ating tignan kung may punto ba ang kalaban, kung bakit halos di niya matanggap ang pagkatalo sa bakbakan.
guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.